guys sa Annie Vlogs ni What? Please don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you. So, part of this battle guys, magbasa rita. Magkanta rita ang bayang magiliw. Gay pa, kantahon ni. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alab ng puso sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting sa manlolopig. Di ka pasisiil sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bughaw. May dilag ang tula at awit sa paglayang minamahal ang kislap ng wata